Welcome to my channel! Today, magluluto tayo ng ginisang tahong or mussels. Ito ang ingredients na gagamitan natin. Tahong or mussels, garlic, ginger, onion, tomatoes, chili green, and chili leaves, at ground pepper. Siyempre, gagamit din tayo dito ng water at cooking oil. Una, kumuha tayo ng cooking pan or pot. Maglagay tayo ng cooking oil at antayin na munang uminit. Once na mainit na, ilagay ang garlic. Igigisa natin hanggang maging slightly brown. Depende din sa inyo kung gusto nyo maging brown. Ako kasi feeling ko mas nagiging malasa kapag brown yung garlic. Ituloy lang yung paghalo para hindi masunog ang garlic. Okay, brown na ang garlic natin. Ilagay naman natin yung luya. Igigisa pa rin natin. Tuloy lang sa paghalo. Next na ilalagay natin is yung onion. Igisa ulit. Lagay na rin ang tomatoes. Ako kasi yung tomatoes is pinapaluto ko muna siya para at least makuha ko yung pinaka-sauce niya. Ilagay na natin ang tahong at papakuluan natin ito ng 15 minutes.